Hauge. Das wird. Wohl. Ja. Nag-forward to Roswell. Nag-forward. Ya. Itong cellphone ko, 1040, ito, reload rate, Pura automatic na lang anak ko. automatic, ito kay rate niya. Hello. Dito, hello, Oh. automatic. Pura automatic ka rin. Nalipatak tayo. Hindi mo tayo. Lagot di lata. Hello. Hello. Ada lasartan mo? Binigyan na kayo ng gamit ito ni Arlen. Ano tayo, saltat tayo. Nyo miligram dah. Ano siya? Ha? 15? 350. Sudiyan niyo iba? Huwag pa rin pala din ka. Hindi mo natin itanong pag hindi ko na. Zero ko natin itanong saltat. 15 di bagi 15. 550 ka. 50 ka na. Ano? Ayan. Nakatulog pa mo lang kasi isang pulit tayo barbangon. Nagkapura dyan ang tida. Nagkapura dyan ang tida. Apa niya tinatay? Ang ayaw pa ano kaya? Kaya asawa ni kakapsat. Eh, Bayamaw. Bila, hari ay. Asawa. Ay. Lalaki. Oo ka na, lalaki. Tinatay. Lalaki ko. Pitoy. Oo, ito ay sindahay. Nag-anak ng lalaki. Naluwa. Ay, kumapagbahay. Nabalay. Mangan na. Di mara sa. March pa yun, March 19. Sabi nga may ipon po. Dah si Dayaw tak? Ha? Dah si Dayaw? Dah si Dayaw? Nag-order kami di ko natin at maraming to. Itasitat ka kanya. Nag-order kami di Bangus. Pwede na kayo kami. Dan tuyo, patis, Magkaw ni malang di malag di insure, mga isa box. kaya Parang madumdumay yung Costco. kanang mana-mana mo kayo kaya nagtratang kiti ako ng lima nga wala katulad ako daw ng mga ikatabi man ako kayo sa katulad O magka madumdumay. Taka. apa niya pagkanangan di ko tanig tangkay ay kung saan yung tangkay dili Tak lagi salinan. kaya kung oras mo nalang ito kumanang ito kumanang maring ng bilang maring ng bilang Dua tahap tu na, kamu na ni tangkik dito, tulak-tulak na. Ani ano? Ano tayo? Plus. Hindi, yung duma ka 27 years. Ako pwede ang talag ko ayan. Driver. Pampay. Ano ba? Practice mo naman.
grabe. Wala siguro. No? Oh, sige, okay. Okay.